meron po aming mga motor maliit hanggang sa malaking pyesa po Panginoon, at ang mga gulong yun po na iingatan at gagabayan Panginoon. Kayo po ang namin mamula sa mga kagalatan, bawat isa nakakasalubong, mga sinusunod, mga sasakyan, pag-ingatan din po kayo po ang aming napuri sa galing ito. Patawarin sa bawat nagagawa po, lagi po nakakalugod sa mga kalapa. At po ito aming dalangin sa pangalan po ng Panginoon Jesus ang Amen. Let's go. So what's up guys, magandang gabi at papunta kami ngayon sa Ragay, Camarines Sur. At yan, kasama natin si Brother Vincent, si Brother Yohan, si Brother Romel, si Kuya Roland. At yan, papunta na kami guys sa Padis pa lang kami. Medyo ginabi na kami ngayon. Yan. So what's up guys, andito na kami guys sa may San Fernando, sa may papuntang Pamukid, San Fernando guys. Ayan guys, night ride kami ngayon. Chill ride lang ang takbo namin kasi gabi ang biyahe namin guys. Papuntang Fort Junction, Ragay, Camarines Sur. Ayan guys, ingat-ingat lang sa amin. Papagas naman. Pagas muna kami dito sa Easy Gas Station. So yan guys, magpapagas muna kami dito sa Easy Gas Station guys, dito sa Pamukid, San Fernando. Yan guys, yan mga kasama natin. Yan, gabi ang natin, biyahe. Yan guys, oh. First time ko naman magbiyaheng gabi. Vlog muna tayo. Yan guys, oh, gabi oh. Yan, kasama natin guys, oh. So what's up guys, yan, magandang gabi ulit. Dito tayo guys sa Libmanan proper. Yan guys, layo pa tayo, di pa tayo naangalahati guys. So what's up guys, nandito na tayo sa bayan ng Sipokot. Yan, nakarating din tayo sa bayan ng Sipokot, Camarines Sur. Yan guys, thank you Lord, nasa Sipokot na tayo. Kawawa naman yung aso, nasagasaan. Sipokot na tayo guys. Ito na guys, sinasabi kong matinding kalsada dito sa punta ng Ragay. Grabe. Ito ba na dadaanan natin dito? Ang mga butas dadaanan natin. Palaban si Spider Trinity talaga dito guys, sa lugar na to. So what's up guys, ito na guys yung Andaya Highway. Napakaliwanag oh, mga street lights. Basta maganda ng kalsada dito sa lugar na to. Hindi nakakatakot bumiyahe dito ang gabi oh. Kasi maliwanag, force LED yung
ilaw, solar. Yan guys, oh. Ikita nyo. So yan guys, nandito tayo sa bayan ng Ragay. Touchdown Ragay guys. Yung gabi. Ito na guys yung dinadaanan namin guys, oh. Grabe, napakagandang experience. Ayan guys, oh. Papuntang Fort Junction, ay papuntang ano guys, Mother Church. Bukirin pala to, lugar na to. Ayan guys, talaga mga extreme talaga yung experience mo dito sa lugar na to. Ayan guys, kaputikan. Yan, paunahin muna natin sila. Ayan guys, mga dinadaanan namin guys. Pero napakagandang experience to guys sa ngayon 2025 na rides natin.